Gayuma, isa sa pinakakilalang uri ng kulam, hindi lang sa Pilipinas. Kilala din ito, maging sa ibang bansa. Iba-iba ang tawag, ngunit iisa lang ang epekto. Ito ay ang kunin ang loob ng isang tao para sa kanilang kapakanan. Ang alam ng karamihan ay ginagamit ang gayuma para lang sa pag-ibig. Ngunit ngayong gabi, malalaman nyo kung saan pa ba ginagamit ng mga mangkukulam ang gayuma. Kaya't buksan ang mga mata, talasa ng pandinig at tataga ng loob. Dahil isa lang naman ang tanong ko sa'yo. Handa ka na bang matakot? Kwento ito ng isang babae na itago na lang natin sa pangalang Sarah. Isang single mother si Sarah. Sa una at nag-iisa niyang anak, natawagin na lang nating Twinkle. 7 buwang taong gulang pa lang itong si Twinkle nang mangyari itong kwentong ito. Hindi na daw pinanagutan ng nooy kasintahan ni Sarah ang kanilang anak, maging ang kanilang pamilya. Itinuring na lang ni Sarah na parang one night stand ang nangyari kahit mahigit 6 na taon silang nagsama nung lalaki. Dahil sa 6 na taon na yon, 2 taon dun ay niloloko na pala siya ng lalaking ito. At noong nalaman nilang buntis siya, nawala na lang daw na parang bula ang kanyang nobyo at naiwan siyang kasama ang nooy hindi pa naipapanganak na sanggol. May trabaho naman daw si Sarah bilang assistant supervisor ng isang marketing company. Kung kapasidad sa pagbuhay sa kanyang anak ang pag-uusapan, kakayanin naman daw. Ang hindi lang kaya ay ang pagkasyahin ng kanyang oras mula sa trabaho at pag-aalaga ng kanyang anak. Noong una, napakiusapan niya ang kanyang nanay na magsilbing tagapangalaga ng bata. Ngunit dahil may edad na ang kanyang ina, hindi naman niya pwedeng pagurin ito sa pag-aalaga. Kasi maliban sa pag-aalaga ng bata, kailangan din itong hugasan ng mga tsupon, maglaba ng mga damit ng bata, at paunti-unting linis sa bahay. Maliban rito, may alaga din siyang 2 aso na kailangan ding tignan kapag wala siya sa bahay. Noong makausap ni Sarah ang isa sa kanyang mga tiyahin sa probinsya, nagtanong ito kung may kakilala daw ba siyang pwedeng irekomenda bilang yaya. Yung mapapagkatiwalaan talaga at may sapat na karanasan sa mga ganito kaliit na bata. Laking tuwa ni Sarah nang meron daw kakilala ang kumari niya na baka gustong kunin ang trabaho. Noong marinig ito ng kanyang ina, agad itong umalma at sinabing huwag nang humanap ng iba pa dahil nandoon naman daw siya upang alagaan si Twinkle. Maliban sa hindi naman nila kilala lahat ng tao doon, ay magkakaroon pa ng karagdagang gastusin sa bahay. Si Sarah lang naman ang nagtatrabaho at wala namang katuwang, kaya tutol talaga ang nanay niya sa pagkuha ng yaya. Hindi nagpapigil si Sarah sa kanyang plano. Linggo-linggo silang nag-uusap ng kanyang tiyahin para kulitin tungkol doon sa kakilala ng kumare niya. Hanggang sa isang araw, nagsabi ang kanyang tiyahin na kung pwede ba silang mag-video call para makita niya yung sinasabing tao na gustong maging yaya ng anak niya. Mabel daw ang pangalan nun, na nasa 45 ang edad. Byuda na, pero walang anak.
Sabi ng tiyahin niya, may problema daw ata sa matres. Nabuntis naman daw si Mabel noong buhay pa ang kanyang asawa. Ngunit nakunan daw ito. Tapos nasubhan pa. Mabuti na nga lang daw at nabuhay pa ito matapos mangayayat ng sobra at magpabalik-balik sa ospital. Matapos daw noon ay namasukan na lang daw itong helper sa isang tindahan ng pamangkin ng kumari niya. Doon daw niya ito nakilala. Mukha naman daw itong matino. Kasi sa ilang taon niya daw doon sa tindahan, wala naman daw na ikwentong kakaiba yung kumari niya. Nagkausap na nga si Mabel at si Sarah gamit ang video call. Nagustuhan naman daw niya ang posibleng maging bagong yaya ni Twinkle. Ngunit noong sinabi niya ito sa kanyang ina, lalo itong nagngit-ngit at abot ang tanggi sa gustong mangyari ng kanyang anak. Kung ano-ano daw ang sinasabi ng kanyang ina patungkol sa babaeng ito. Nandoon yung sinabihan daw niya itong sira ulo at parang baliw. Sinabi naman ni Sarah sa kanyang ina na mukha naman daw itong normal. At isa pa, maayos din daw itong kausap. Sabi naman ng kanyang ina na hindi ito tiwala sa Mabel na yan. Dahil sa mga naririnig daw niya dati, mangkukulam din daw yon. At ilang tao na ang nilagyan ng sumpa. Dahil natakot din si Sarah sa kanyang narinig, nilinaw niya ito sa kanyang tiyahin upang makasigurado. Ayon naman sa kanyang tiya, wala naman daw siyang naririnig na ganung kwento sa kanila. Baka daw nagseselos yung nanay niya. Kasi kapag dumating yung bagong magbabantay kay Twinkle, eh mababaliwala na siya. Para na lang din matapos ang tensyon. Kinausap na lang ni Sarah ang kanyang ina para sabihing pansamantala lang naman ito hanggang sa maging maayos ang schedule niya sa trabaho. Kapag lumaki naman kahit papaano si Twinkle at hindi na masyadong alagain pa. Sinabi din ito na ayaw niyang mapagod ang kanyang ina sa kakaalaga at pag-aayos sa bahay. Mga 2 linggo din daw ang lumipas. Dumating na si Mabel sa kanilang bahay. Magaan naman daw ang aura ng bago nilang kasama sa bahay. Mahiyain pa nga daw yun at mahinhin. Sinalubong ni Sarah si Mabel sa gate at nagmadali itong pumunta sa pintuan ng bahay. Kasi ang iniisip ni Sarah, baka magulat ang 2 alaga niyang aso at makagat pa si Mabel. Pagbukas daw niya ng pinto, agad sumugod ang 2 aso. Sasawayin pa nga lang daw niya ang mga alaga ngunit nung makita nila si Mabel, biglang nabahag ang buntot ng mga asong ito. 2 malaking aso yun na dati na may walang kinatatakutan. Ngunit nung araw na yun, iba. Pinapasok na niya si Mabel sa bahay at tinulungang ibaba ang mga gamit sa sala. Tulala pa din ang 2 aso. At yung nanay naman niya ay lumabas mula sa kwarto. Karga-karga ang kanyang anak. Pagkakita pa lang ni Mabel sa bata, ay agad-agad niya itong pinuntahan. Agad din namang nagsalita ang kanyang ina na maghugas muna siya ng kamay dahil galing siya sa labas. Malumanay man ang pagkakasabi ng kanyang nanay, ngunit ramdam mo na ayaw niyang ipahawak ang bata sa bagong tagapangalaga. Nakakatawa man, ngunit ayon kay Sarah, kung kumpleto pa nga daw ang buhok sa kilay ng kanyang ina, makikita mo daw kung gaano kataas ang kilay nito nang makita si Mabel. Kahit may tensyon sa loob ng bahay, wala naman daw siyang kakaibang nararamdaman. Sa katunayan, ayon kay Sarah, sobrang gumaan daw ang takbo ng buhay niya dahil hindi na siya masyadong nag-iisip kung ano na ba ang nangyayari sa bahay kapag wala siya. Sa katunayan din nga, pati pagluluto ng pagkain nila, si Mabel na daw ang gumagawa. Ngunit kapag si Mabel daw ang nagluluto, hindi kumakain ang kanyang ina. Ayon nga din daw kay Mabel,
Madalang daw ipahawak sa kanya ang bata. Kaya ang ginagawa na lang niya ay maglinis ng bahay, magpakain ng aso, maglaba at kung ano-ano pang gawaing bahay. Ngunit ang pinagtatakahan ni Sarah, bigla ding nangayayat yung dalawa niyang aso. Tinanong na niya ang kanyang ina kung bakit parang ampayat ng mga alaga nila. Hindi lang kumikibo ang kanyang nanay, ngunit sa pagmulagat ng mga mata nito, alam niyang ang sinisisi ng kanyang ina ay si Mabel. Dumating na din sa punto na halos araw-araw silang nagtatalo ng kanyang ina patungkol sa bagong kasambahay. Kung ano-ano na din ang inilalagay ng kanyang nanay sa bahay bilang pangontra daw sa kulam. Nagsabit ito ng balahibo ng manok sa pintuan. Nilagyan ng pulseras ang bata na pangontra sa usog. Nagpalit ng pulang kumot. Nagpapahid ng langis na galing sa niyog at pinapabless niya sa simbahan. Akala nga daw niya, sobrang napapraning na yung nanay niya. Ngunit hindi pala. Isang gabi daw, nagtatrabaho pa siya sa sala. Tulog na ang ibang tao sa bahay nang biglang lumabas si Mabel sa kwarto. Tinawag daw siya nito at nagpresentang ipagtimpla ng kape. Umuo naman si Sarah, ngunit bago pa man matapos sa pagtitimpla ng kape si Mabel, pumunta daw si Sarah sa banyo para umihi. Paglabas daw niya, nakita daw niya si Mabel na tila ba may binubulong sa baso. Bel? Okay ka lang? Tanong nito sa kasambahay. Ah, oo ate. Ah, ito na pala yung kape mo. Kinuha ni Sarah ang baso at agad-agad namang pumasok sa kwarto si Mabel. Takang-taka si Sarah noon sa nasaksihan, ngunit binaliwala na lang. Kinaumagahan, ayan na naman yung nanay niya. Ngayon naman, nag-iinsenso ng bahay. Pinigilan na ito ni Sarah dahil mausok na at may bata pa. Ma! Tigilan mo na yan! Kawawa naman tong si Twinkle, oh. Sobrang usok na. Ay! Tumigil ka dyan! Hindi ko naman to ginagawa para sa akin. Para to sa apo ko. Halika muna dito, ma. Mag-usap muna tayo. Ay, ano po bang problema nyo dyan kay Mabel, ma? Ay, okay naman siya eh. Katunayan nga eh, mabait nga siya sa anak ko eh. Hindi mo talaga alam ang nangyayari, ano? Nakikita ko yan lagi. Kapag madaling araw dyan sa sala, eh parang nag-oorasyon. Naku ma ha, masamang nagbibintang ng tao. Eh katunayan nga na nandito ako kaninang madaling araw. Wala naman siyang ginagawa. Pinagtimpla pa nga ako ng kape. Ay, hindi ba may mga kamera ka dito sa bahay? Eh ba't hindi mo tignan? Isa lang yun ma. Naku, nandun pa nga sa labas sa tapat ng pinto. Uy, tignan mo. Para mapatunayang tama ako. Ay o sige na, para lang matapos na tong kalokohan na to ma. Pinanood naming magkasama yung CCTV sa tapat ng pinto sa loob ng kwarto namin, para hindi kami makita ni Mabel. Noong una, okay naman. Walang kakaibang nangyayari. Ngunit nung pinanood namin yung pangatlong gabi na nandoon si Mabel sa bahay, nagulat na ako nung yung mga aso namin ay bigla na lang lumapit sa pinto. Nasa labas lang kasi yung mga aso kapag gabi. May maliit silang bahay doon para pag gusto nilang umihi o magbawa sa madaling araw, mas madaling linisan. At isa pa, walang amoy sa loob ng bahay. Ayun na nga, lumalapit sila sa pinto. Tapos nakita namin na bumubukas ng bahagya yung pintuan. Tapos sa maliit na uwang, may kamay na lumabas. Tapos may ipinakain sa mga aso. Ano yun ma? Gayuma yan. Gayuma? Sa aso? Ay aba oo. Eh para umamo ang mga hayop sa kanila. Eh bakit kailangan pa yun?
Nauutusan din kasi nila yung mga hayop para gawin yung mga gusto nila. Eh ano bang akala mo, pang boyfriend lang yung gayuma? Eh baka nga hindi mo pa alam, eh ginagayuma ka na. Eh sarap na sarap ka sa mga luto niya ah. Alama, nakakatakot naman yan. Ay nakakatakot talaga. Kasi alam mo ma, kanina madaling araw, nakita ko yan siya na parang may binubulong dun sa tasa ng kape ko. Ay nako, ayan na nga ba ang sinasabi ko? Ay nako, pabalikin mo na yan doon sa probinsya. At kung hindi mo pa yan pipigilan ngayon, eh maraming masamang mangyayari lalo na sa apo ko. Matapos yung usapan nila ng nanay niya, tila ba naglalaban pa din ang loob niya kung paaalisin na ba niya ang bagong kasambahay. Wala pang 2 buwan sa kanila yun. At nakakahiya naman daw na sabihin na ayaw na nila. Dumating yung 7th buwan ni Twinkle. Galing daw noon sa isang convention si Sarah. Madaling araw na din siya nung nakauwi. Nanay lang daw niya yung sinabihan niya na baka umagahin na siya dahil sa biyahe. Ang hindi niya alam, hindi pala sinabi ng nanay niya kay Mabel ang sitwasyon. Pasado 3:00 na daw siya noon nakauwi. Nagulat daw siya nang makita niya yung 2 aso na nakatayo na naman sa harap ng pintuan. Hindi pa niya binubuksan yung gate noon at nagtago muna sa gilid para hindi siya makita. Ayun, bumukas na naman yung pinto at may kamay na naman na nagpapakain sa mga aso. Alam niyang si Mabel ito. Kaya nung sumarado ulit ang pinto, dahan-dahan siyang pumasok sa loob sa planong sumilip muna sa bintana para makita kung anong nangyayari. Laking gulat niya nang makita si Mabel na nakatayo sa sala habang nakataas ang mga kamay. Wala naman daw ibang ginagawa. Nakatulala lang daw habang nakatayo at nakataas sa mga kamay. Sabi nito sa sarili niya, "Ano ba yan? Ang weirdo naman ito." Tumagal ang 5 minuto at nagdesisyon na siyang buksan ang pinto. Nagulat siya nang bigla daw nagtatakbo si Mabel sa loob ng kwarto niya. "Bel? Mabel? Po, ate?" Lumabas daw si Mabel sa kwarto na parang kakagising lang. Takang-taka daw siya noon kasi kanina lang, kitang-kita niya itong nakatayo sa sala. "Okay ka lang ba?" tanong ni Sarah. "Oo, te. Bakit? Inumanga ka na ata ah." Sagot naman ito. May trabaho pa kasi ako. O sige na, matulog ka na ulit." Doon na siya sinimulang gapangan ng takot. Paano kung nagre-ritual na nga si Mabel sa loob ng bahay nila? Paano kung tama yung nanay niya? Paano kung mapahamak ang anak niya? Kinabukasan ay kinausap na ni Sarah ang kanyang ina at pinilit ng kausapin si Mabel na umalis na lang. Sa kabutihang palad naman daw ay walang reklamo itong umalis. Ngunit noong magdesisyon na silang buksan ang kwarto ni Mabel upang linisin, sumambulat sa kanila ang masangsang na amoy ng nabubulok na atay ng manok. Grabe daw yung amoy dahil sobrang nakakasulasok. Kitang kita mo din daw yung mga pinagtirikan ng kandila sa sahig. Sobrang dami daw at sobrang lagkit din daw ng sahig na hindi nila alam kung bakit. Naniniwala sa personal privacy si Sarah. Kaya ni minsan, hindi niya pinasok yung kwarto na yon habang nandoon si Mabel. Agad kumuha ng asin yung nanay niya at isinaboy sa buong kwarto. Kumuha din ito ng holy water at iwinisik gamit yung balahibo ng manok. "Para saan yung balahibo ng manok, ma?" "Ay, pangontra ito sa kulam. Ang buntot ng pagi ay para sa aswang. Balahibo ng manok ay sa kulam. Paano mo yan alaman, ma? Aba, eh lumaki ka ba naman dun sa lugar na yon? Eh madami kang matututunan sa ganito." May sinasambit din daw yung nanay niya
habang nagsasaboy ng holy water at asin. Ayon sa nanay niya, Latin daw yun pampaalis ng mga sumpa at masasamang espiritu. Weirdo ang lahat ng nangyari at ngayon lang daw siya nakaranas ng ganun. Pero mabuti na nga lang daw at wala na si Mabel. Ikaw, kung makakaranas ka ng gayuma o kulam, anong gagawin mo? Matatakot ka ba o haharapin ito? At kung gusto mo pang makarinig ng mga kwentong kababalaghan, i-click mo na ang susunod na kwento. Alam ko magugustuhan mo din yan. Mag-subscribe ka na din para hindi matapos ang takutan. Magkita-kita tayo sa susunod na kwento.